Magandang buhay! Ayan, di ba makulay ang buhay? Ang daming gulay. Ayan, ready na ang ating 20 pesos na kalabasa. Nayadyad na natin. And syempre, ang ating isang perasong carrots. 1 medium size of onion. And syempre, 3 cloves of garlic. Meron tayong patis, 3 tablespoons. Half teaspoon of iodized salt, and syempre ang seasoning, 2 eggs, 1½ cup of all-purpose flour, and syempre ang ating malunggay, and once more, 1 peso of black pepper. Ayan guys, let's start cooking! Ayan, nilalagay na natin ang ating all-purpose flour. And then, ang ating mga makulay na gulay. Ayan, nilalagay na din natin ang ating kalabasa. Make sure nakapaghugas kayo ng kamay bago tayo nag-start. Mix all together guys. Para sa ating Vegie Okoy.
One eternity later.